Pebrero, no? At ang ating pong napapag-usapan sa buwan po na ito ay about po sa series of messages on unstoppable, no? At sa ngayon pong linggo, tayo po ay nakatutok sa topic natin about growing, no? Growing. And our scripture guide po ay kinuha po natin sa Revelation chapter 21 verse 5 po. Unstoppable. Siguro lahat tayo dito naiintindihan kung anong ibig sabihin niya. At pag marinig natin or magamit natin ang ganyang salita, ano po yung pumapasok sa inyong isipan? Unstoppable. Lalo na pag ang itong salita, itong word na to, pag ginamit sa atin, ang una-una po natin iniisip ay something positive po. Tama po ba? Meaning, it is something good sa atin. Something good na maingon na to na it grows. No? Now, pag sinabi natin lumalago siya, kaakibay o kasipit kasama ng ating paglago is itong tinatawag nating change or pagbabago. Change. Ito naman, pag sinabi natin pagbabago, sabihin natin, madali lang sabihin. But, it's not easy. Hindi siya napakadali for us to accept change. Tama ho ba? Yes. No? Especially kung mauna siya ato ang nakasanayan. That is what we practice since then. So, hindi madali yung pagbabago. Pero the truth is this. Bakit hindi natin kaagad matanggap ang pagbabago? The first is, we are afraid of change. Anong afraid man ta? Because we are worried. We are worried kung unsa ang mga butang na mawala sa tuwa if i-embrace nato ang pagbago. No? And because of this, nagiging anxious ka. Naging anxious ka. But my dear brothers and sisters, I want you to remember this. Embracing change for the glory of our God. And we should not be anxious. Instead, kung sa itong buhaton, we should turn our hearts in prayer for God. That is very clear in Philippians chapter 4. No? For sure,
tanan-tanan abot sa point ana. So, klaro dyan kung ano ang inyong dapat na buhaton. We should pray to God. Now, let us take a look sa ato ang scripture reference karon. And I want you to be inspired. No? Kung sa'yo isulti din na, sige, basahan na ito, be? Sabay-sabay? 1, 2, 3, go. All I am making all things new. You see? It is very clear, my brothers and sisters. No? It is being emphasized that God will make all things new. Ano ibig sabihin nun? Along the process, there are changes na mga tabo. There are changes na ato ang masinati. But the question is, kung sa'y klase na change? You know, I am really glad to say na our church, the oldest church of Christ, welcome change. A kind of change that is pleasing, that will please God. Mauna siya ang ako ginayipasay nila. A change na maayos sa pananaw sa ato ang Ginoo. And always remember, our God is a God of change. And God can do great things. Can do great things when us, His people, allow Him the freedom na mag-change sa ato ang kinabuhi o sa ato ang church mismo. Actually, atong isulti na ako is just part of the introduction. Kani, ato ang tutukan this morning, and we'll look back sa line ni Peter. There are 4 times na buhat ni Peter to make a critical decision for change and growth to follow Jesus and to grow in God's way. So, mauning ato ang emphasis sa ato ang topic karon, no? Ang focus sa ating topic about growth. Wherein, mauning siya mga critical points na gibuhat ni Peter, no, to follow Jesus. And these mga decisions na gibuhat ni Peter, this will serve as our guide also, kung are we in the correct direction. I-assess natin ang sarili natin, ano ba? Are we the same direction na gibuhat ni Peter or nabay kulang? So the first one is determine who you will serve. So dito, in Luke chapter 5, verses 1 to 11, for sure, sa inyo, very familiar mo ani verses. This is the time na nangaral or nagwali si Jesus sa isa ka lake, no? Wherein dito po niya nakita si Peter na kung saan ang iyang bangka ni Peter, dito siya nitindo, tapos dito siya nagwali. Sa iyang pagbali sa paguma sa iyang pagwali, dito niya kiina si Peter na muadto sa pinaka
or sa lalong nadapit no, sa lake para mamuhag isda. But, bago nagsunod si Peter o sa inyo ni Peter na the whole night sila nagtrabaho to work hard para makakuha ng isda. But unfortunately, wala sila nakuha ng isda. Pero, tungod sa ingon ni Jesus, i-obey na si Jesus niya ito sa sa lawon, dito sa lake. And then ilang drop atong nets. Sa pag-drop niya sa net, gradually, nagabukat ang net. No? Hangtod sa nagana isla nga nasulod dito. And then, itawag pa niya mga kauban. Atong ilang bangka dito na napuno sa isla. And that time, na-amaze si Peter, no? Na unang-unahon mo. Dahil entire night sila, siyempre wala sila tuwa. Pero, atong hingon ni Jesus, that time, napuno ang bangka. So, pagbalik dito, nakainom pa si Peter na itaboy niya sa Jesus na, "Go away from me, my Lord. I am a sinful man." Pero sa ang reply ni Jesus, "Don't be afraid. From now on, you will catch men." So they pulled their boats up on shore, left everything, and followed him. So that's the story about this chapter and verses, no, kay Luke. Now, nakuwi gusto nga i-share sa inyo the same story pero iba ang setting. And mostly makarelate mo atin. Imagine, kamo yung mga negosyo. Maybe some of you na negosyo, maybe iba yung trabaho. Or, let's say, part mo sa isa ka negosyo, no? And then, yung negosyo mo is na mo subverts ka na lose ang inyong business. And then, of course, pag ang imong negosyo nagalugi, dala na mo sulod na ma-depress ka, na feeling worried ka na, feeling bilaay na ka. And emotionally, you are twisted. Kung wala ka ba sa imong buhat kay tungod sa negative ang imong estado sa imong negosyo. But, one time, sulod na kliyente sa imuha. Kliyente sa imuha, in short, alam niya din mo, ang kasi niyo mag-sulod, na-close mo ang deal. Dili siya, ingon nga ka ng ginagawa lang. Na-close mo ang deal na very significant. No? But at that moment, itagaan na ng pagbayad sa magsete. Sa pagbayad nito, dito na nimo na-imagine ang, wow, makabayad ako sa akong mga utang, makapalit ako sa mga taong gusto na akong paliton, makatravel ko sa gusto na akong matuan. So, mauna to siya una kay klaro na nagunita na nimo ang cheque, no? And, suddenly, naay patuon sa imo na stranger. Tapos, this stranger will tell you na bayaran yung imong mga everything behind you. Imong bayaan. And, alintari, uban ka na ako. So, kung sa may imong buhaton, sa makhain mo ang buhaton. Uban ba ka? Dili.
Sama dali sa ikuan ni Peter. Peter had a choice. Pero sa nang gibuhat ni Peter, he left the world's security behind him and choose to walk with Christ. Remember, my brothers and sisters, that when we follow Christ, it's a walk of faith. So, parehas ni Peter, itawag po na sa Ginoo. Itawag pa sa Ginoo to leave our nets, and follow Him. Itawag ka sa Ginoo para musunod sa iya na ato ang i-continue ang ato ang walk of faith, no? Because when we do that, God will never let us down. My brothers and sisters, ang ako gusto i-point out today is that dili kailangan nga mag-quit mo sa imuhang trabaho karon, no? Ang ako nila-point out today is that it's time, no, to rely to God. Dili ka mo-rely sa imuhang kaugalingon, sa imuhang sarili, sa imuhang talent, sa imuhang skills, sa imuhang abilities. Because kung dira ka mo rely sa imuhang sa katumalingon nato, nothing will happen. But when you rely everything to God, for sure, kung saan gusto niyo makitabo kita siya. That is why you need to determine who will you serve. Isa akong serve. Isa lang. Nasa taas. Hindi ang imong sarili, hindi ang mga tao, but it's God. So that's the first one na ako ang pagbabuhat ko, no? Pagbuhat ni Peter. So, the second one is becoming a man and a woman of influence. So, in Matthew chapter 16 verses 13 to 16, ang giingon din ha is, when Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah or one of the prophets. But what about you?" He asked, "Who do you say I am?" Kaning pangutana ni Jesus, si Peter ang iyang pangutana ani, no? So sa tubag ni Peter, "You are the Christ, the Son of the living God." So diri, kung inyo makita sa atong scripture, no? Mag-story ta bahin sa Ginoo, daghang tay madunggan nga gikan sa uban. Pero sa imuha, unsa ang Ginoo para sa imuha? Your personal experience with God. Your personal conviction sa ato ang Ginoo. Masulti ba nimo na ang Ginoo maayo sa imuha? Ang Ginoo is strong. Na ang Ginoo is loving. That our God is faithful. Masulti ba nimo? The fact na katong akong giingon, yes, He is. Masulti din nato na siya, no?
Masulti nato na siya, kay tungod nakita nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. As just like Peter, masulti ni Peter, no? Na ang Ginoo maayo, kay tungod sa nakita niya ang Ginoo sa iya, up close and personal. Peter was able to witness the miracles, the working miracles na nahitabo. The healing hearts and how God touched lives. And tungkol sa na-experience ni Peter na sa iya mismo na sinabi niya, he made a choice na maging influensya. So to those people sa iyang palibot. But you know what, my brothers and sisters? Hindi lang si Peter. Even us. Ikaw. You can be an influence sa palibot nimo. Kaya naman, ano nakasulti mo tana? Because you are being created by God for great things. And this one, no? You are created to speak about Jesus. So, kung na isa ka, di mo dapat ibutang sa imo nung isa na siya sa mga purpose ano nag-exist ka sa Christian pa, no? Nga imong kung baga isulti, no? Because you know Jesus. And ito pa, that we have God's power within us all the time. So meaning, ang power sa Ginoo na ay basbas sa tuwa. Ibaba sa tuwa para maging blessing po ta sa uban. So that's the second point, no? Become a man and a woman of influence. The third one is be faithful. In Luke chapter 22, verses 55-62, these verses, very familiar po ni sa tuwa. No? Kung saan yung content sa ato nga verses, this is the time na i-deny ni Peter 3 times si Jesus. 3 times, no? Kung ipangutanan niya, kung kailaban niya si Jesus, sa ito ba niya, dili, diba? Wako kailaan na. On the third time, ipangutanan siya, na while siya nag-istorya, nagtugao ang no. And that time na sa katulong niya na pagtubag, no? At that very moment, nagtanaw si Jesus sa iyaha. Sa kay Peter mismo. Sa pagtanaw, siyempre, tagbo ang ilang mata. Nagtutukay sila ni Jesus. Dito na, remember ni Peter, ang ingon ni Jesus. Na i-deny niya si Jesus atong beses before itugaw ang which is na-feel ni Peter. No? Na-feel ni Peter na guilty tayo siya. So, kung saan ibuhat ni Peter, he went outside and wept bitterly. Kung baga, ang guilty na sa iya, nakasubo siya. And kung iyong tanawon,
On the third question na kung kilala ba siya, na-opportunity dito eh. May chance dito na mag-stand si Peter, no? Na kailan ako si Jesus. Pero wala niya ibuhat. I-view it, no? Isayaman niya. Pero dili na mao ang issue ng atong tanawon. Ang issue ng atong tanawon is kung unsa ang naging response ni Peter sa iyang gibuhat. Kung saan response ni Peter sa iyang gibuhat? Ano, klaro? Nag-ano siya? Nag-guilty siya to the extent na winoso siya. And he changed because of his guilt sa iyang grief, na-motivate siya to become a different person, no, in the future. Ano naging iba siya? Because of this. He became a man of faith rather than a man of fear. Ato may execute na si Jesus, di ba? So after ato, kung saan gibuhat niya, he stood in front of the Jewish leaders just a few days into the beginning of the church when he refused to stop telling people about Jesus. Tingnan siya na undami na magsulti about Jesus. Pero kung sa gibuhat niya, Peter become more faithful. He stand. Ipanindigan niya, ipadayon niya ang magsulti about Jesus. That's the one point, no, na dapat natin tutukan. Kung unsa ang naging response ni Peter sa iyang gibuhat, no, despite na nasa chance na baguon ato, no. So the second point po ng atong tanawon din na is on how do we respond to someone who blows it. Itagaan sa chance, wala niya na buhat. So kato, ang first action to sa mga tao na wala niya gibuhat. Kaning second point, mauna po siya sa perspective sa tao na naghatag og chance sa iya. So unsa man? Remember, nag-deny ni Peter si Jesus 3 times. Pero unsa gibuhat ni Jesus after this resurrection? Gi-restore. Itagaan niya restoration si Peter. So, unsay point ako ani, my brothers and sisters, kami in-conclude sa inyo ano siya. Of course, kita mismo natin experience sa atong kinabuhi, no? Experience na breaking experience. I want you to remember na there is life. Because naa si Christ na nag-offer sa ato restoration, forgiveness, and healing. So meaning, hindi lang chosen people ang makalsimana. Kita. So saan ang buhato nato? Yun, sabi ko. Despite sa kita mo, let us be faithful kay Jesus. So that's the third point. And okay, for the last one. Be passionate. Ito. Simon went from being one who hears to Peter the rock. Si Peter, hanggang pandinig lang. But this time,
Peter became more passionate. That's why tinawag siya the rock. Ano man? Because Peter proclaimed Jesus with his whole life. He led the church through a dark time of great persecution. He was very passionate about his Lord, about Jesus. Nga, ang pangutana, kamu ba passionate or passive? Well, kung passionate mo, that's good. Kung passive mo, so it's the time na magiging passionate ka. And remember that the decision is to grow to the point na wala talaga una-una sa isulti sa uban. What we only care is kung unsa ang una-unaon sa Ginoo para sa ato. Okay, dili yun maiwasan. May masulti ko ng ibang tao. But again, don't mind kung unsa ang isulti sa ibang tao. When you are being passionate, no, for the glory and honor sa atong Ginoo. Remember, my brothers and sisters, that spiritual growth is exciting. It's full of passion and life. Just like sa isa ka kalayo, no? Ang kalayo na siya 3 elements para dab-dab siya. Ang mapadayo na iyang pagkalayo. Isa to siya. Fuel, oxygen, at saka hangin. Sama sa isa ka kalayo para nagdab siya. Murag kamo, kita, are like fuel. And God's Spirit is the oxygen. O ang heat, mauna siya ang ato ang mga trials, ang ato ang mga experiences na nagahong sa tuha. To become a better followers sa ato ang Ginoo. Now once all of those are present, kasi may tabo, the passionate flames with God, with God's power is with us. Kaya kung wala ang isa nila, especially ang tawag ng oxygen, no? So dili siya magkalayo. It will end up na bugnaw na charcoal. And hopefully dili tayo na. So, to sum up, my brothers and sisters, nakita nato kung saan ang ibuhat ni Peter, no? For him to grow, for him na magiging follower ni Jesus, a good follower, he embraces ang mga changes na ilang ibuhat sa ilang kinabuhi. Na una, kailangan nato may bawaan kung kisa ang ato ang serve. So karon, I hope everything is clear sa inyo ang isa ka yun, which is God. Do not rely sa inyo ang sarili, no? Second is become a man or woman of influence. Ayaw sa yan yung opportunity na ang imong katapad outside of this church, mapanginahanglan. Wala kaila kay Jesus sa imong classmates, sa imong ka-office mates, and sometimes sabay nyo sa jeep, no? And the third one is be faithful. No? And be passionate. Because, my brothers and sisters, if we do this, and that's for sure, we will receive what being promised by God to us. Magandang umaga po sa
Praise God.